right? Kasi nakikita natin may mga pagbabago magaganap, no? And itong mga pagbabago na to, guys, magdadala ito sa inyo ng tagumpay. Sabi ko nga sa inyo, may mga opportunities na inaalok sa inyo sa universe, pero dahil masyado kayo nakafocus sa problema, hindi nyo napapansin itong mga opportunities na to nasa inyong paligid lang. Alright? Sometimes ganun, masyadong clouded yung isip natin, hindi natin nakikita yung magagandang opportunity kasi masyado tayong nakafocus sa problem. So, alisin nyo yung inyong attention sa mga problema. And sabi ko nga, para magawa nyo yan, tell yourself na simula ngayon magiging okay din ako. Simula ngayon, gagaan ang buhay ko. Simula ngayon, magiging masagana yung buhay ko. So, hello guys, hello Scorpio, welcome back to Pinoy Pixie Tarot. Ang pamagatang episode natin for tonight is monthly taroscope para ngayong November para sa Scorpio, Sun, Moon, Rising, Sign, and Venus. General reading lang mga ka-pixie, pwede mag-resonate, pwedeng hindi. Combination ng positive and negative energy. Sa dulo ng video guys, magkakaroon tayo ng yes or no pick a card reading. Ito yung deck na gagamitin natin. Pwede kayo magtanong ng isang tanong answerable by yes or no. Tapos titingnan natin yung sagot ng tarot sa inyo. Sa dulo ng video yan guys, kaya make sure na tapusin nyo yung video. Okay? Alright. So, tingnan natin yung mga mensahe sa inyo ng inyong mga gabay ngayong November. Scorpio, we have Ask Your Angels. Be Assertive. And Helpful People, mga kapiksi. So, kung kayo ay naguguluhan, mga kapiksi, may mga bagay na bumabagabag sa inyo, magdasal lang kayo. And ask help from your spirit guides, from your angel guides. And hindi naman nila kayo papabayaan, mga kapiksi. Yung pagdadasal guys, araw-araw yan ginagawa. Kahit wala kayong hinihiling, dapat palagi kayo nagdadasal. Kung wala man kayong hilingin, at least magpasalamat kayo. Alright? And kung may hinihiling naman kayo, abay mas lalong dapat kayong magdasal, mga kapiksi. Okay? So wag na wag itong kakalimutan. Pagdadasal guys. And helpful people, mga kapiksi, pagkakalob sa inyo ni universe yung mga tao, no, na maaaring makatulong sa inyo. When we're trying to manifest something, especially if we are praying or nilalaki pa natin ng pagdadasal yung ating pagmamanifest, minumove the universe yung mga tao, bagay, sitwasyon, circumstances, events sa buhay mo, including you, including all the people surrounding you, mga kapiksi. And itong mga helpful people na to, regalo din sa'yo ito na universe. Si universe din yung nagbibigay nito sa inyo. So, you don't need to worry, mga kapiksi, kasi may mga taong handang tumulong sa inyo. Alright? And be assertive, no? Ito yung paglakip ng pagkilos, mga kapiksi. Kailangan meron kang kusa, no? May kusa kang kumilos, meron kang tiyaga, ganyan. Kusa talaga, as in parang hindi ka na kailangan sabihan. Hindi ka na kailangan sabihan ni universe, sige tutulungan kita pero kumilos ka. No? Dapat ikaw na mismo yung kumikilos in line with your desires. Pero again guys, sabi ko nga sa inyo, kahit na kumilos kayo at magdasal ko kayo, kung ang mindset nyo ay negative, wala din kayong makikitang resulta. So, it's very important na sabay-sabay yung ginagawa, pagdadasal, pagkilos, at positibong mental diet. No, yun lang yung tatlong success or key to success para talagang makita kayo ng mga bagay na pinagdadasal nyo or mga hinihiling nyo, mga kapiksi. Alright? So, yan ang mga messages para sa inyo, Scorpio, ngayong November. Tingnan natin yung mga ganap sa inyo ngayong November, guys. Shuffle ko itong cards. Hanapin ko yung energy ng Scorpio. Habang sinashuffle ko ito, panoorin nyo muna itong video natin regarding sa ating paano magmanifest ng abundance video course. Kapiksi, sawa ka na ba sa mga struggles at hirap sa buhay mo? Masipag ka ba at masikap sa buhay ngunit hindi ka pa rin umaasenso? Ilang beses ka na bang nag-attempt mag-negosyo at mag-invest pero palagi ka pa rin nalulugi? Sa pagkakataon na ito ay maaaring may subconscious beliefs ka na nagiging balakid sa iyong pag-unlad at pagyaman.
Introducing, paano mag-manifest ng abundance video course. Dito ay matututunan mo ma-overcome ang mga balakid mo para tuluyan ka ng umunlad, umasenso, sumagana, maging matagumpay, successful at maswerte sa iyong kabuhayan, pera, trabaho, negosyo, salapi at kaperahan ng bonggang-bongga. Dali, mag-send na ng email sa pinoypixietaro@gmail.com at simulan na ang iyong pagyaman ngayon. Alright, so gusto mo bang yumaman, Kapixi? Kung gusto mong yumaman, umunlad at umasenso ng bonggang-bongga, mag-avail ka na ng course kasi sobrang ganda talaga niyan. And good news, no? Kasi magbibigay ako ng 10% discount sa lahat ng mag-avail ng course until October 31, guys. So mag-avail na kayo habang mainit-init pa. Meron din tayong email coaching, mga Kapixi. Manifest your desires using the law of attraction. If meron kayo mga specific na gusto nyong i-manifest, pwedeng love and relationship, mga Kapixi, pwedeng money or career, pwede kayo magpabook ng email coaching session with me. Mag-send lang kayo, guys, ng email sa pinoypixietaro@gmail.com. So, Scorpio, guys, kayo ay nirepresent ng King of Cups sa ating spread. Dumabas din yung feminine energy ng water sign, Cancer, Pisces, Scorpio, at saka fire sign, Aries, Leo, Sagittarius. For some of you guys, maaring you may be dealing with these people, mga Kapixi. So, ito yung combination ng positive and negative, pero this is more on negative energy. Positive energy. Unahin ko muna yung negative, mga Kapixi. For some of you, may mga pagsubok kayo na na-experience sa buhay, and yung iba sa inyo, hindi kayo makalampas sa mga pagsubok na yan because nag-i-spiral kayo dun sa mga negative thoughts and assumptions nyo. Ibig sabihin, kada gumigising na lang kayo, ang napapansin nyo agad, problema. Okay? And masyado kayo nagiging reactive sa problema. Ibig sabihin, palagi nyong iniisip, nag-i-spiral. And whatever your kung ano yung finofocus ng attention nyo, mga Kapixi, your energy flows where your attention goes, okay? Again, your energy flows where your attention goes. Kung ano yung finofocus ng attention mo, doon nagfo-focus, doon pumupunta yung energy mo. And as a consequence, yun din yung magre-reflect sa iyong 3D or sa iyong physical reality. So kapag ka palagi mong napapansin yung mga problema mo, palagi kang nai-stress sa mga problema, palagi mong iniisip yung mga problema mo, hindi talaga magbabago yung takbo ng buhay mo unless i-divert mo yung attention mo sa ibang bagay and mag-focus ka sa solution. Okay? You're trapped, mga Kapixi. Ayan, no? Ito yung mga pagsubok mo, ito yung mga challenges mo, tapos ayan ka, nagmumokmok. Okay? Ayan ka, nagmumokmok. Kumbaga, parang ito si universe, no? Parang sinasabi ni universe na ito yung mga solution mo sa ito yung mga solution sa mga problema mo. Pero ikaw, yung focus ng attention mo nandun sa mga problema. This is why yung mga problema mo pabigat ng pabigat, padami ng padami. Kasi na-trap ka. Ayan, oh, you're trapped. Na-trap ka dun sa sitwasyon. So, again guys, kung ano yung fino-focus ng attention nyo, yun yung paulit-ulit na magre-reflect din sa 3D nyo or sa physical reality nyo. Kaya nga sabi ko sa inyo, pagka kumikilos kayo, nagsisipag kayo, nagdadasal kayo, dapat sinasabayan nyo ng positibong mental diet. Eh Kapixi, paano kayong gagawin? Eh, ang dami ko nga ang problema. Huwag mong isipin. Okay? Huwag mong isipin. Given na yun, nandiyan na yung problema mo, wala ka na magagawa. Kasi, inisip mo na yun dati, paulit-ulit mong inisip, so normal lang na mag-reflect pa yan sa 3D mo right now. Pero what you can do is putulin mo yung negative pattern of thoughts and then tell yourself, okay lang yan, namumroblema ako ngayon kasi puro problema yung iniisip ko dati. Pero ngayon, yan, yung statement na pero ngayon, kasi babaguhin mo na. Pero ngayon, magiging ma-okay din ako. Unti-unti, makikita ko rin yung mga blessings. Unti-unti, saswertihin din ako. Unti-unti, gagaan din yung buhay ko. Simula ngayon, ganyan. Dapat ganun yung sinasabi nyo sa sarili nyo para nashishift nyo yung attention from negative to positive. Naiintindihan nyo ba, guys? Comment down below kung naiintindihan nyo. Alright? Kasi, nakikita natin may mga pagbabago magaganap, no? And itong mga pagbabago na to, guys, magdadala ito sa inyo ng tagumpay. Sabi ko nga sa inyo, may mga opportunities na inaalok sa inyo sa universe, pero dahil masyado kayo nakafocus sa problema, hindi nyo napapansin itong mga opportunities na to, nasa inyong paligid lang.
Alright? Sometimes ganun, masyadong clouded yung isip natin, hindi natin nakikita yung magagandang opportunity kasi masyado tayong nakafocus sa problem. So, alisin nyo yung inyong attention sa mga problema. And sabi ko nga, para magawa nyo yan, tell yourself na simula ngayon magiging okay din ako. Simula ngayon, gagaan ang buhay ko. Simula ngayon, magiging masagana yung buhay ko. So, i-comment nyo yan mga kapiksino kung naiintindihan nyo talaga yan. And ito yung mga pagbabagong dadaling yan, guys, no? May mga opportunities na dadating sa inyo and hindi lang opportunities kundi magkakaroon kayo ng kaginhawahan, progreso, pag-andar. So, hindi na kayo mai-stuck kasi ito, nakikita natin na stuck kayo. Okay? So, this time around, magkakaroon na kayo ng progress. Alright? Pero dapat munang magbago yung focus ng attention nyo, mga kapiksi. So, i-mind nyo na to, guys. Mind pagbabago, mind opportunities, mind success, mind tagumpay, mind progress. I-comment nyo yan sa comment section para ma-remind kayo kung ano yung dapat na finofocus ng energy nyo, mga kapiksi. Kasi nakikita natin yung pagiging masipag nyo. Alright? Yung iba sa nyo parang literal na yung iba sa inyo parang feeling ko napupuyat or konti lang yung tulog kasi sobrang sipag ng maghanap buhay. Yung iba nagtatrabaho na tapos yung iba may mga side hustles pa para lang matugunan yung mga pangangailangan nila sa financial. Alright? And just keep on doing what you're doing. Yung pagiging masipag. Pero, guys, again, sabayan nyo ng positibong mental diet. Kasi pag hindi nyo ginawa yan, kahit na anong sipag nyo, kahit anong dasal nyo, wala kayong makitang resulta. May mga nababasa akong nagaganyang comment, mga kapiksi. Sabi niya, kapiksi, palagi po akong nagdadasal sa altar namin, no? Pero hanggang ngayon, naghihirap pa rin ako. Hanggang ngayon, may mga problema pa rin kami. So, that's what I'm saying. That's what I'm telling you, guys. Kahit magdasal kayo, kahit anong sipag nyo, kung ang inyong mental diet ay negatibo, wala talaga kayong makitang pagbabago. So, you have to shift your mindset, mga kapiksi. Alright? Comment down below, guys, if naiintindihan nyo. Yung salitang simula ngayon, napakalaki na ng maitutulong yun sa pag-transition ng inyong energy from negative to positive, mga kapiksi. And of course, antayin nyo, huwag kayong atat, no? Buong buhay nyo, sobrang nega nyo. Gusto nyo naman, isang araw lang kayo mag-positive. Nandyan agad yung mga blessings. Huwag ganun, mga kapiksi, no? You have to reprogram your subconscious mind. Kapag ka na-reprogram na yan, tsaka kayo makita ng pagbabago sa buhay nyo. Alright? Ang importante is you persist. You persist anyway, no? Kesa sa magpakalunod kayo sa nega, magpakalunod kayo sa pagiging positibo. Alright? Okay. So, comment down below, Scorpio, if naiintindihan nyo yan. Ito yung ating yes or no pick a card reading. Mag-isip kayo ng isang tanong answerable by yes or no for November. Remind ko lang kayo, mga kapiksi, meron tayong membership program dito sa ating channel. Pwede kayo mag-join. I-click nyo lang yung join button sa video na to. Kaya dyan sa ating YouTube homepage. Pag member na kayo, magkakaroon kayo ng access sa mga exclusive videos natin regarding manifestation using the power of your subconscious mind and law of attraction, mga kapiksi. Sobrang ganda ng mga videos doon. Mga konsepto and techniques. Alright. So, eto na guys. Huminga ng malalim. Tapos itanong nyo yung tanong nyo sa isip nyo. Isang tanong lang. And pili kayo ng isang card. Ito yung card 1, card 2, card 3. Kung card 1 ang napili nyo, ang sagot sa tanong nyo ay yes. Kung card 2, yes. And kung card 3, yes. Alright? So, congratulations Scorpio kasi puro positive naman yung lumabas sa inyo. Comment down below guys if naka-resonate kayo and yung mga pinapamain ko sa inyo guys, i-mind nyo na. Ito yung ating 2024 kapalaran. Guys, kung ninyo pa napapanood, panoorin nyo na. Super nice, super ganda. And ito naman yung ating success stories ng paano mag-manifest ng abundance video course. Thank you for liking, sharing, and subscribing mga kapiksi. See you again next time. I love you all guys. Have a nice day. Bye-bye.